today, magta-try tayo magawa ng Tanghulu. Ito ay, hiningan ako. Snack sa Korean or China. Korea and China. So, snack siya na nakita ko sa internet. So, let's try. First, you need sugar. Sugar and water na ilalagay niyo dito. Pero bawal niyo i-mix. Mag-wait tayo ng 15 to 20 minutes para magawa siya. Sorry. Tapos, kailangan niyo ng prutas. Skewers. Pero dahil wala akong stick, ginamit ko yung chopstick ko. Tapos, tinadorin na lang natin yung iba. So, DIY to eh. Tapos, kailangan nyo ng water with ice. Ayan, habang nag-iintay tayo, tunaw siya ng kanya. Kasi bawal mahalugin. Kain mo na utas. Tap, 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 tap. Malapit na! Konti na lang. Wala na to, iniisip ko kung napadali ba, lagay kong tubig o hindi. Kasi dapat 2 cups of water at saka sugar. Kaso di ko siya sinukat kasi yung sugar ko ay 1/4 lang. Ginawa ko siyang 1/4 lang. Tapos, inuntian ko din yung water. Hindi ko lang kung naririnig niyo ako kasi medyo malayo yung camera ko. Niisip ko ngayon eh, kung tama pa po yung decision ko. I think tuloy na siya. Is it okay na? How to know? Yung tutorial ko eh, paano po malaman? So, tama po ba ito? I think okay na siya. Bahala na guys. Pero feeling ko napadami talaga yung tubig ko. So, ulitin na lang natin. Better luck next time. So, ang gagawin niya dito, you have your fruits and then, I'm going to do this like this. Tapos, gaganito niya siya. Wala, nalaglag yung putas ko. Tapos, konti lang yung i-cover nyo. At yan, lulubog nyo siya sa yellow. Pero feeling ko hindi ko malapot yung okay. I'm sorry guys. Tapos, I think, I failed. Parang hindi matibay. Paano ba yun? Tingnan muna natin kung pwede na. Try natin ulit. Rewind. Okay, wait. Diba, medyo malapot na siya. Tapos, ilubog natin siya sa yellow. I don't know how long though. Kaya natin to dahil hindi tayo makapuntang Korea or China. Fighting. Kasi, nag-decide ako magganto kasi sabi nung laro ko sa Instagram, sabi, ang mukha ko daw ay mukhang chef. So, nag-chef-chefan tayo for today's video. See? Hindi lang malutong, pero ang sarap.
I think it's ready. Oh, yeah, it's ready. Let's turn it off. And then, let's do this one again. You see? Kung gano'n siya ka-thick. Gano'n siya ka-thick. Tapos, dahil naulan, ang lakas! Naulan, hindi niyo ako maririnig. And put your fruit inside. Konti lang dapat yung cover. Kasi, that's, sabi dun sa napanood ko, amazing! It's so cool. Wow, cute! Eh, yan, natulog ko siya. Okay. Walang cover yung other sides. Hindi masyadong layo. Ayan, cover natin. See? How thick is this? Look. Baka magtulog. Tapos, saka natin siya ilagay sa water. And then, let's put it again sa other fruits natin. Yan. Yeah. Okay. Kasi, easy lang. Bakit parang nahihirapan ako? Guys, sorry sa ingay ng ng ulan. Bukas kasi yung window ko. Titinig niya talaga siya. Wait for it. And then put it inside your bowl with ice. Then, tapos, let's try it again. Ang sarap! Pero hindi siya crusty kasi, ewan ko bakit ganun. Let's try sa sa orange. Gat-gat. Lagay natin dito. Baka mapatigas, may grace ako, di ko makagat. Kasi the thicker, mas matigas siya. Pwede na kaya ito? Sa inyo ko tanongin mo. No! Perfect! Ala! Karen! I'm so magaling! Grabe! I'm happy na, guys. Hindi talaga ito tutorial. Kasi ako yung nag-aral eh. Yep. Matigas siya, oh. Karel! Let's try! Karel! Ayaw mo? Come! Ano? Pasok ka dito. Cheers tayo! Ayoko sasama yung kakabit. Hindi, wag mo sasama. Kamay lang, oh. Yan, oh. Kamay lang. Cheers! Yay! Parang hindi ako alone. Kulang pala siya. Dahil napakapal yung lagay ko, guys. Hindi siya nag-crusty. Like, ano siya? Parang malambot pa siya. Parang gano'n. Takat? Sarap. Ganito ba dapat siya? Galing ko.
Very good, guys. Napakabilis lang naman ako. Huwag mo akong ginaganyan. Pasuko na ako kanina. Muntik ko na siyang sukuan. See? You know, matigas na siya. See? Ang hirap! Recommended. Ang sarap. Lalo na-addict talaga siya sa brace ko. Pagka mga hindi nakain ng prutas yung ano nyo, kids nyo, tapos mahilig sa sweet, you can do this. Kasi, matamis siya. So, akala nila candy. Pero may prutas. And then, continue. Thank you for watching! Subscribe niyo po ako sa mga next videos ko. Kahit hindi talaga to tutorial eh. Ako dapat talaga. O, diba? Can you hear that? Kasi, diba? Is it good? Yum? Are you going to eat fruit na? Yummy? Ah.